Guys, good evening. It's 6 PM at nandito tayo ngayon sa Jintan Station. Actually, ang goal ko is makapunta sa Hot Star Fried Chicken. Yun, kasi parang konti lang yung branch dito. So, ito yung lugar ng Jintan. Ang ganda dito, parang ano. Malapit lang dito ang Shilin Night Market. Ayan, so puntahan na rin natin yung night market after natin kumain ng chicken sa Hot Star. So ito ang Shilin Market. At ito na ang Hot Star Large Fried Chicken. I think ang haba ng pila. Laging ang grabe oh. Yan, jam pack. Ito kalaki yung ano, chicken. Yan, sobrang laki for only 95 Taiwan dollar. Ang laki. Okay, so ganito kalaki yung hindi pa ubos. So mga pila ko ay nasa 15 minutes or 20. Marami pa rin nakapila ngayon. Sobrang lakas itong ano, Hot Star. Ito siya kalaki. Kung wala pa kanina, bukasan ko na eh. Mura na to. Kapag sa kinain ko, okay lang ba? Isang gabi. 120 yun eh. Or 140 yata o 120. Apa naman?
扫码这边举手。별론데 하자마자 바로 이렇게 오시네서 Guys, so sobrang daming tao sa Shilin Market. Kita nyo naman kayo na, diba, siksikan. It's already I'm not sure, pero yeah, this is the end of this video, guys. Thank you for watching. See you tomorrow for our next activities. Bye.